This is privately owned, right? Yeah, all the planes are. All the planes, so you own this one? Yeah. This is a provincial park we're in, so you just pay $5 a day and you can park here. Yeah. $5? That's all it is. Pretty good deal. So are you going to fly this thing? Yeah, in about 10 minutes. Oh, nice. Yeah. All right. We'll just take off here and we're going to loop back that way. Wow. Kamusta mga kababayan kong job seeker at naghahanap ng opportunities papunta dito sa Canada. Ngayong araw na ito ay, papansin nyo, yung mga yan ay mga privately owned na small airplanes. Mayayaman, nakaparking lang yan dito. Anyway, mag-update tayo ng trabaho ngayon at kailangan ko ng atensyon ninyo kasi may 3 or 4 na bagay ako na important na sasabihin about this update. Antabayanan nyo to kasi baka ma-miss out nyo po. Ang pag-uusapan natin is tungkol sa mushroom picker, no IELTS, no education, no work experience, at no fees. Wala po kayong babayaran dapat dito. Direct hire pati ito. Yan ang inyong pakaabangan. Nasa gitna yung Mount Tango. This is our first long drive for spring going to summer 2021 at bababa lang ako sandali dito sa bridge na to. Nag-stop over lang kami at tingnan ko lang. Para mapakita ko sa inyo kung gaano kataas ang bridge na to. Uy, pakita ko na lang hanggang dito kasi nangangatog yung tuhod ko eh. Ang taas. It's not worth it. Buwis buhay to. Okay, so tara na. Lakad lang ng straight kasi pag tumingin ka sa baba, yan o. Taas ang bangin. Whew. Medyo nakakataba, nakatakot. Ay. Hop. Sana po ay nagustuhan nyo yung unang bahagi ng aking vlog, which is a travel vlog. Para kahit papano naman ay may pasyal ko kayo dito sa lugar kung saan naroroon ako, which is Alberta. Doon sa mga bago pa lang sa aking channel, ang mga pinag-usapan namin dito is patungkol sa trabaho, opportunities at iba't ibang ways kung papano kayo makakapunta dito sa Canada. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo once na may bago akong video na na-upload. Kasi sayang naman po ang mga advices at tips tulad na lang nito kung paano ba mahanap itong job or work na mushroom picker na hindi po kailangan ng IELTS, no work experience required, no education required. Dapat po wala kayong babayaran dito sa employer na ito kasi ito po ay direct hire. Pero kailangan ko po ng atensyon ninyo kasi ipapaliwanag ko po sa inyo isa-isa, step-by-step procedure kung papaano mahanap itong employer na ito. Puntahan lang po natin yung website. Dito po ilalagay ko po. And then, sundan nyo po ako. So, buksan po natin ang browser at hanapin po natin yung website na yon. Itatype lang po natin is jobbank.gc.ca. Ito po, gamit yung cellphone ninyo. And then, ito kasi sinearch ko na siya eh. I-click nyo lang po doon sa what na nakalagay is mushroom picker. Tapos, pag na-click nyo na po yan, doon po sa may ibabanong may location, may makikita po kayo maliit na magnifying lens. I-click nyo po yun. Pag na-click nyo po yan, pumunta po siya doon sa page. na or doon sa panibagong page. Tapos hanapin nyo po may makikita po kayo dito na mushroom picker, nakalagay po ay Leamington, Ontario. Leamington, Ontario po. I-click po natin yan. Pag na-click nyo na po yan, naandyan po kung yung address kung saan kayo ma-assign for this job. Yung salary po is $14.25 to $14.73 hourly for 30 to 66 hours per week. Permanent full-time, tapos start as soon as possible. Nangangailangan po sila ng 55 na workers for this job. Job requirements, nakalagay po dito, languages, English. Hindi po nakalagay na kailangan nyo ng IELTS. Pagdating po doon sa education, kayo na po bumasa. Nakalagay po dito, no degree, certificate, or diploma. Hindi po required. Sa experience, nakalagay din po is no experience. Tapos, ibaba po natin at basahin pa natin yung mga ibang important na details about this job. Employment groups, nakalagay po dito, this employer promotes equal employment opportunities for all job applicants, including those self-identifying as a member of these groups. Indigenous people, newcomers to Canada, seniors, students, veterans, visible minorities, and youth. Kung gusto nyo po mag-apply, nakalagay po dito sa green, i-click nyo lang po yan. Usually, i-email nyo lang po yung inyong resume. Advertise until June 5, 2021. Intended job posting audience. Ito po, babasahin ko po sa inyo. And ipapaliwanag natin. Anyone who can legally work in Canada can apply for this job. If you are not currently authorized to work in Canada, the employer will not consider your job application. Ang maaaring maging tanong nyo, sir, hindi naman po pala yan para doon sa mga outside of Canada. Doon lang po pala yan sa mga, nasa sa Canada. Naandito po ang paliwanag. Doon sa pangalawang paragraph after that. Kaya iniisa-isa po natin Ibaba po natin ito na yung good news. Basahin natin. This employer has applied for a Labor Market Impact Assessment. LMIA. Ano po ba yung LMIA? Or Labor Market Impact Assessment. Ito po ay yung application ng isang employer para i-approve po sila ng Government of Canada na makapag-hire ng foreign workers. Ito po, magiging tanong natin. Sabi po niya, ang hinahire pala niya ay mga nasa Canada lang. Bakit po kailangan pa niyang mag-apply ng LMIA? Ang LMIA po ay ginagamit or ito po ay magiging approval galing sa Canada na ang isang employer ay pwede mag-hire ng foreign worker. It doesn't make sense na ang i-hire lang pala niya ay mga nandito sa Canada, bakit pa po kailangan mag-apply ng LMIA? Ano po ang reason? Ang reason po is ina-anticipate po ng employer na ito na kung sakali na wala pong mag-a-apply na locals dito, naka-ready na po siya na mag-hire ng foreign workers. Dito na po papasok yung we are going to take the chance. Magbabaka sakali po tayo na kung sakali wala mag-apply na locals dito, na Canadian, or yung mga naandito na sa Canada, kaya po, ang gagawin natin is magta-try tayo. Diba? Kung wala silang ma-hire, malay nyo, swertehin tayo. Sa pag-a-apply natin, matawagan tayo ng employer na ito. Kaya yun po. Kesa naman po, hindi tayo mag-try, di ba? Marami po kasi nagtatanong sa akin, paano po ba yung mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral? Yung mga walang experience? Yung ayaw kumuha ng IELTS? Sa ngayon po, ito po yung maisasuggest ko dun sa mga kababayan natin na nagtatanong sa akin ng gano'n. Kasi as of now, wala po akong ibang ma-recommend sa inyo. Pag nagkaroon po ng other opportunities, di i-update ko po kayo. Kaya ito po, mag-try po kayo na mag-apply for this job. And ito mga kababayan, itong jobbank.gc.ca is legit. At ito po ay talagang official na website ng job hunting site dito sa Canada. Pero kahit na po, even though sila ay legit, talagang masasabi mong ito ay official website, naglagay pa rin po sila ng babala or notice. Ang nakalagay po dito, basahin po natin ha, very important po ito kasi ayoko po na maloloko kayo ng mga employer. Important notice. This job posting has been provided directly by the employer to JobBank. The Government of Canada has taken steps, sipin nyo ha, Government of Canada na yan ha, has taken steps to make sure it is accurate and reliable. But, sipin nyo ha, Government of Canada na to, pero nagbababala pa rin sila. But, cannot guarantee its authenticity. Ayan po ang gusto kong ipaliwanag sa inyo. Kagaya na sabi ko, even though ito po ay legit na job search engine site, kailangan po maging matalino tayong applicants. Pagka po nakatunog tayo or nakaramdam na tayo na parang may mali dito sa applyan ko, atras na tayo mga kababayan. Kung halimbawa, nagkakaroon na ng singilan kasi dapat po hindi po maniningil ang isang employer dito sa Canada, bawal na bawal po na maningil sila sa mga foreign workers ng placement fee. Kaya maging matalino po tayo. Pag tayo po ay sinisingil na, magtanong po kayo muna sa akin bago nyo po ituloy ang inyong application. So yan lang po. Sana naging malinaw po ang aking vlog na ito para doon sa mga kababayan natin na naghahanap ng opportunities dito sa Canada. Okay, kung may question po kayo, may hindi klaro sa inyo, may duda kayo, leave the comment below at sasagutin ko po yan sa abot ng aking makakaya. And that's it for me today mga kababayan. I hope you like this video. If you do, please give it a thumbs up. And as always, marami pang tips, opportunities, advices sa mga susunod na vlogs. Stay in touch and I will see you on my next video. Okay? Bye-bye now. Thank you. Nandito tayo sa Unang Falls na nadaanan namin dito sa Jasper. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ito. Mas kita siguro dito.